Gago, change oil na wala tayo. Balik tayo, balik. First thing that we need to do is to drain the old oil from our engine and to our gearbox. For this job, we need a 12mm wrench to open the drain plug. Dahan-dahan lang, very moderate, at baka ma-lost thread. And then, here we go! At palpak ang ginawa ko, DIY oil pan. Tanga! At palpak na naman. Kaya sa puntong ito, ako'y nagpasya na linisan na lang at ibalik ang dati kong ginagamit na oil pan. Nice! Sa pagkakataong ito ay successful na tayo. At huwag din natin kalimutan na linisan ng paligid at ang drain plug para makita natin kung may tagas. At dumako naman tayo sa kabilang banda ng iyong engine. Dito makikita mo isa pang another oil drain wherein nandito ang oil strainer. At maya maya lilinisin natin ang oil strainer at ang oil cap. Nice! At panahon na para ibaba ito dahil meron pa natirang mga langis dito. Ngayon, i-check naman natin ang kanyang butas. At hayaan lang natin hanggang maubos ang langis. At sa pagbalik, tandaan kung paano mo ito binaklas, ganun mo rin siya ibabalik at dahan-dahan lang at hand tight muna, iwas lost. At para naman sa iyong gear oil, gagamit ka ulit ng 12mm wrench. Tandaan, dahan-dahan lang ulit sa pagbukas, very gently. Yeah, boy! At sa pagde-drain ng iyong gear oil, huwag mong kakalimutan na meron itong washer at pag ito'y nawala, siguradong tatagas ang langis. At linisan mo na rin ito. At pagkatapos mo mag-drain, make sure everything was in place para makaiwas sa tagas at huwag masyadong galit sa paghigpit. After successfully draining both engine and gear oil, it's now time to fill the new stuff. Kicks Oil, pangalawang beses ka na lumalabas sa aking vlog. Baka naman! Now it's time para naman sukatin natin ang kailangan natin langis para sa ating motor. And by the way, for Honda Click 125, we all need 800 ml for our change oil. Kunin na natin ang dipstick at linisin muna para masukat natin kung tama ang nalagay natin. Huwag din natin kalimutan linisan ang surface nito. Bakit mo lilinisan? Kasi ika nga nila, cleanliness is godliness. Now it's time para ilagay ng langis. Gamitin natin ang aking DIY funnel na may milk to straw. Yeah, boy! Laging tatandaan, magdahan-dahan para hindi umapaw at masayang ang iyong langis. And now sa puntong ito, patapos ka na at congratulations! Now next naman is ang iyong gear oil. At kung inyong mapapansin, gumamit tayo ng syringe. This is optional and kaartehan ko lamang ito. At sa puntong ito, tapos ka na. Huwag mo kalimutang higpitan at huwag kang ngingiwi para hindi ma-lost thread, linisan mo na rin. And congratulations, tapos ka na mag-change oil. And the last part, we have the properly disposal. Huwag mo basta-basta itatapon, itabi mo ang iyong pinaggamitan na langis dahil ito ay harmful para sa environment.
Let's be more responsible. Pwede mo tong ibigay sa pinakamalapit na kasa. Iniipon nila yan at sila na ang bahala for proper disposal. At maraming salamat sa inyong lahat. Sana meron ulit kayong natutunan. At sa mga misis, wag po tayo maniwala sa ating mga mister, especially pa nag-change oil siya ng overnight. Ipapanood nyo na lang itong video na to. And for your gear oil, ako hindi ko to tinatapon, binelabelan ko siya ng juice dahil marami itong pwedeng paggamitan. Pwede mo gamitin sa iyong bike, bilang lubricant, sa kadena, sa motor, sa pinto, sa bintana, at pwede rin sa iyong utak kung medyo kinakalawang na.やめてください。